Bago natin simula ng kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Cooking PH, Wilma Olivar, Luis Cardoza, Hi I'm Mandy, Jovi Besana, Carla Shane, at kay Kisses Snowflakes. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tsuhi ni Kuya Mar na si Chong Michael. Taong 1959, San Roque, Samar. Itong mga panahong ito, nasa edad 15 anyos na si Chong Michael. Hirap na hirap sila sa buhay niyan. Kaya siya lang ang dumidiskarte para sa sarili niya. Kahit anong iutos sa kanya ng mga tao sa kanila, basta may bayad, susundin niya. Pero kalimitang mga utos lang naman sa kanya. Yung bili ng ganito, akyat ka sa puno ng ganyan, hatid mo to kay ganon, puro ganyan lang. Hanggang isang umaga, merong inutos itong kapitbahay nila sa kanila na hindi niya alam na malalagay siya sa alanganin. Kasi simpleng utos lang naman yun eh. Pero ang laki ng ibibigay na pera sa kanya. At ang utos na yun ay kumuha lang siya ng palapa ng nyog. Pero ang kailangan, 2 sako. Iniisip niya kung magsasama pa siya ng kaibigan niya o isasama niya yung bunso niyang kapatid. Kaso kasi, kapag nagsama siya, magkakaroon pa siya ng kahati sa perang ibibigay. Kaya naisip niyang mag-isa na lang siyang pumunta doon at kumuha ng mga palapa ng nyog. Pagdating niya sa lokasyon kung saan siya palaging kumukuha ng palapa, para yatang tinamaan siya ng kamalasan. Kasi 2 piraso lang yung nakuha niya. Eh ang kailangan niya, di ba? 2 sako. Ang dami nun. Nag-ikot-ikot na si Chong Michael para malikom na yung 2 sako. Kaso, hindi talaga kaya eh. Hindi pa nga nangalahati yung 1 sako niya. Wala nang ibang pagpipilian si Chong Michael kundi puntahan yung nyogan na usap-usapan sa kanila na merong nakatira na angkan ng mga aswang. Lahat ng mga tao sa lugar nila iniiwasan ang nyogan na yun dahil marami na silang kalugar ang bigla na lang nawawala kapag pumupunta sila sa nasabing nyogan. Wala pa namang nakikitang aswang o kahit na anong elemento itong si Chong Michael eh. Kaya, bakit siya matatakot sa mga aswang? Usap-usapan lang naman yun. Ni isa sa mga kalugar niya, wala pang napatunayan na aswang yung nangunguha ng tao doon. Kaya naisipan ni Chong Michael na puntahan na yun at doon na manguha ng mga palapa. Mga bandang 2:00 na ng hapon nang makarating siya sa nyogan. Panalong panalo. Ang dami niyang nalikom na palapa ng nyog. Yung 2 sako niya, agad-agad niyang napuno. Iniisip niya kung papaano niya papasanin ng sabay yun. Ang bigat eh. Sa 1 sako nga lang, halos magkandabali na yung buto niya para lang mabuhat yun.
Habang iniisip niya kung papaano dadalhin yung 2 sako ng sabay, may 3 bata ang lumapit sa kanya. Walang sabi-sabi, bigla na lang hinila ng isang bata yung damit niya. Ang sabi niya, "Hoy! Ano bang ginagawa niyo? Malis nga kayo dyan!" Batang lalaki yon na napakadungis ng muka at ayaw magpaawat. Sa galit ni Chong Michael, sinipa niya yung bata, tapos pinagsisisigawan niya. Natakot yung 2 sa kanya, tapos ayun, tumakbo. Pero yung isa, bago sumunod sa mga kasama niya, tinitigan siya ng masama at nilabasan siya ng mga ngipin. Sabi ni Chong Michael, "Sige, subukan mong lumapit. Ano?" Tumakbo na din yung batang yon pero tinitingnan-tingnan siya. Nawirduhan si Chong Michael sa inaasta ng mga bata. Kasi hinila siya bigla eh. Para bang gusto siyang dalhin kung saan. Sa takot niya, nagmadali nang umalis doon si Chong Michael. Kaso lang, hindi niya nga mabuhat yung 2 sako, di ba? Kaya ang ginawa niya, iniwan niya muna doon yung 1 sako, tapos yung isa, pinasa na niya. Hirap na hirap siyang buhatin yun. Ang bagal din ng paglakad niya. Nung nasa kalagitnaan na siya papunta sa nag-utos sa kanya, ayan na naman, yung 3 bata. Tumatakbo sa gilid niya habang pilit nilang kinukuha yung suot-suot niyang tsinelas. Tinimingan ni Chong Michael yung isa. Paglapit nun, ibinalibag niya yung sakong daladala niya. Nagulat na lang siya dahil sobrang bilis gumalaw nung bata. Nakailag yun. Naramdaman na lang niya na merong yumakap sa likod niya. Hindi niya alam kung babae ba yon o lalaki. Basta siniko na lang niya. Galit na galit siyang sumisigaw sa mga bata. Ang sabi niya, "Tigilan niyo na nga ako. Ano bang ginagawa niyo?" Tumigil naman yung 3. Pero yung 2, tumatawa-tawa habang nakatayo sa malayo at tinuturo-turo siya. Pinalampas naman siya ng 3. Pero bago sila lumayo, sumigaw yung isa sa kanya ng, "Huwag ka nang babalik dito!" Hindi pinansin ni Chong Michael yon. Andun pa nga yung 1 sako niya eh. Babalikan niya pa yon. Pagdating niya sa nag-utos sa kanya, inabot na niya kaagad yung 1 sako. Binayaran siya nito ng kalahati. Iniisip niya kung babalik pa ba siya o hindi na. Tutal, bayad naman na yung kalahati eh. Pero ang sabi nung nag-utos sa kanya, kung madadagdagan niya pa ng 1 sako yun, doble ang ibabayad sa kanya. Kailangan kasi talaga nila yon sa araw na yon. Wala rin silang mapagkuha ng iba. Yung ibang inutusan kasi nila, konti lang yung bitbit. Kulang pa talaga. Pumitik ang tenga ni Chong Michael nung narinig niya na doble yung bayad. Kaya ang ginawa niya, kahit medyo takot na siya, bumalik siya sa nyoga na yon para kunin yung 1 pa niyang sako. Habang binabaybay niya yung daan pabalik doon, kinakabahan na siya. Bukod kasi sa anong oras na,
Naaalala niya yung sabi ng isang bata na huwag na siyang babalik doon. Bahala na. Kailangan niya yung pera eh. Walang pagdadalawang isip. Bumalik si Chong Michael sa Nyogan para kunin yung naiwan niyang isang sako. Papalapit pa lang siya sa Nyogan. Iba na yung nararamdaman niya. Para bang merong sumusunod sa kanya. Hindi niya alam kung praning lang ba siya o meron talaga. Sa takot niya, tumakbo na siya para makapunta na kaagad doon. Nung medyo malapit na siya, nakita niya na may mga nakatayo malapit sa sako niya. Nagtago muna siya sa puno para obserbahan kung anong ginagawa nung mga yon. Ilang segundo pa ang lumipas. Kitang-kita ni Chong Michael na isa-isang nagsisituwaran yung mga yon. Partida, may konting araw pa. Pero nung tuluyan ng kinain ng dilimang liwanag, dito na nag-iba ang simoy ng hangin. Yung mga kaninang nakatuwad, animoy parang mga baliw na sinasabunutan ng kanilang mga sarili at nagwawala sa lupa. Yun bang sinasapak-sapak nila yung lupa, binubungkal, basta para silang mga galit. Tapos doon nila binubunton sa lupa. Akmang tatakbo na sana si Chong Michael nang merong humawak sa likod niya at itinulak siya nun pasandal sa puno. Nasa likod niya hindi niya makita kung sino. Nang magsalita ito ng, "Di ba sabi ko wag ka nang babalik dito? Bakit ang tigas ng ulo mo?" Bumuelo si Chong Michael papaatras. Pag-atras niya, yung puwersang tumutulak sa kanya sa puno at yung nagsalita na yon, wala na. Bigla na lang itong nawala. Napaupo si Chong Michael nun sa puno habang sinisipat niya yung mga nakatuwad na nakatayo malapit sa sako niya. Sa isip-isip niya, totoo nga yung bali-balita sa amin. Totoo nga na merong nakatirang mga aswang dito. Kahit anong pilit ni Chong Michael, hindi na siya makatayo. Parang merong nakadagan sa tuhod niya. May naririnig na rin si Chong Michael na tumatakbo malapit sa kanya. Merong pagsinghot, pag-angil, pagkamot sa ulo. Basta, nakakapraning yung mga naririnig niya. Maya-maya pa, nagsitakbuhan na yung mga yon. Tapos yung tuhod niya na kaninang mabigat, bigla na lang gumaan. Dito na tumayo si Chong Michael. Sinipat niya ulit yung naiwan niyang sako. Pagtingin niya, meron namang nakaupo sa ibabaw nun na nakakulay puti. Ang masaklap lang nito, nakatitig yun sa direksyon kung nasaan siya. Nagtago si Chong Michael sa puno. Baka kasi makita siya eh. Inisip niya na sa kabilang parte siya ng puno sisilip. Pagsilip niya doon,
Kitang-kita niya ng malapitan ang isang nakalutang na bata. Lasog-lasog ang buong katawan at nakatitig sa kanya ng masama. Dito na humarurot ng takbo si Chong Michael papauwi sa kanila. Wala nang lingon-lingon pa. Kahit matinik-tinik siya sa mga sanga, hindi na din niya iniinda. Sa bilis ng takbo niya, kahit anong layo nung nyugan sa kanila, sandaling-sandali niya lang yun narating. Pagdating niya sa bahay nila, hingal na hingal siya. Tapos napasandal siya sa dingding ng bahay nila. Iniisip niya lahat ng nakita niya. Hindi pa rin siya makapaniwala. Maya-maya pa, narinig ni Chong Michael na umiiyak yung nanay niya. Pagsilip niya sa loob ng bahay nila, yung bunso niyang kapatid na iniisip niyang isama kanina, patay na. Nakita yon ng isang magsasaka na nakahandusay sa bukid. Sira-sira ang damit at napakaraming butas sa katawan na parang tinusok-tusok ng kung ano. Umaga pa lang kasi, wala na sa kanila si Chong Michael kaya hindi niya alam yung mga nangyari. Nanatili siyang nakatayo doon habang nakatitig sa katawan ng kapatid niya na wala ng buhay. Lumapit siya ng konti at nakita niyang may basag din sa ulo yung kapatid niya na parang hinampas ito ng kung anong matigas na bagay. Wala naman siyang ibang magawa kundi umiyak na lang. Buong gabing nasa tapat lang siya ng kapatid niya. Umaasa pa rin. Nagigising ito at magsusumbong sa kanya. Pero wala hanggang sa nakatulog na lang siya. Kinaumagahan, hindi na pinatagal ng mga magulang niya yung bangkay ng kapatid niya. Wala din namang pupuntang kamag-anak nila Nasa malalayong parte pa yon ng Samar. Kaya napagpasyahan nila na ilibing na lang kaagad ito. Inilibing nila yun sa sementeryo na medyo malapit sa nyugan na pinuntahan niya. Matapos ang libing, naisipan niyang umikot doon. Pagdating niya, yung sako na naiwan niya, meron na namang nakaupong bata na nakasuot ng puting damit. Tinitingnan niya lang yon sa malayo. Takbo ito ng takbo paikot sa sako na naiwan niya. Nang bigla na lang, tumulo ang luha niya at nakaramdam siya ng matinding lungkot. Tumigil sa paglalaro yung bata. Lumingon sa kanya at kumakaway yon habang unti-unting naglalaho sa paningin niya. Hindi niya alam kung totoo ba yon o dahil sobrang iniisip niya lang yung kapatid niya. Basta ang alam niya, yung kapatid niya ang nagligtas sa kanya nung minsang palibutan siya ng mga aswang sa Nyogan. Okay, opinyon ko sa kwento. Matik, di ba? Kapatid niya talaga yung nagligtas sa kanya. Kaya siguro nung
hapon pa lang, parang pinipigilan na siyang bumalik doon, di ba? Ang nakakapagtaka lang, bakit 3 bata yun? At saka, hindi ba namukhaan ni Chong Michael yung kapatid niya? Kung yun man yun, di ba? O pwede ring sumanib ito sa isa sa mga batang ando doon. Pero nung gabi na, siya na talaga yun. Dahil siguro alam ng kapatid niya na hindi siya tatakbo, tinodo na niya yung pananakot niya sa kuya niya para umuwi na to. Kasi ang kulit ng kuya niya eh. Gusto pang kunin yung isang sako para lang sa pera, di ba? Parang mali naman na ata yun. Isipin mo na lang yung sitwasyon mo, nasa ganun na. Tapos, babalikan mo pa yung sako para lang sa pera? Pero kayo, babalik ba kayo ron? At napansin ko lang yung mga butas-butas sa katawan ng kapatid niya. Pwede ring binutas muna ng aswang yun at saka sinipsip yung mga laman loob niya. May ganyan kasing uri ng aswang eh. Yung bubutasin muna ng kuko nila yung katawan mo hanggang sa mamatay ka. Tapos, tsaka kanila kakainin. Humahaba yung mga nguso ng mga yon at ipapasok nila sa butas na ginawa nila. Ewan ko lang kung may nakakaalam sa inyo ng tawag sa aswang na yon. Comment nyo naman kung meron o. O pwede rin namang mabangis na hayop yung pumatay sa bunso niyang kapatid. Ito naman opinyon ko lang. Kung meron kayong opinyon sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa ibaba. Shoutout muna natin sina Paulo Gravides, Sandy Thai Palomar, at kay Scar205. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.